video na na. Baby, siya. Ako ang nasiya sa nanay. Ay yung mga hit ng balat. Di man sila itinda. Kaya yung mga brown. Original man ang kanin sa Pilipinas. Oh! Hindi ulit sumulog ko ito. Pantan mo? Guratan. Tindahan lang ko at sa kuwan. At basgitan to gawas sa Tag-Ija sa mga apartment
da. Kaya aron di parkingan da kung nahilamit ka mabilin ko. Buang man kung kurana. Ang izato. Kawatan. Sumira tumingaw ang tawag ko. Ha? Lingaw. Ang tawag naglabay. Na may dagang labay ito siya. Na may kusina. Na may dagang bitaw na hindahan bitaw gamay. Sa una. Muhalin ko sila at kukuha. Sa kantaw kay Monte. Sige. Medyo na naman. Lingkod-lingkuran lang. May opisina sa bank. Kasi lekod, mangangkas ako. Irinda. Wala ay at yun. Gawa sa nagtiwa nga tuwod. Okay lang. Ikaw ay. Sige. Higda. Ikaw. Ano mga payag ka? Oo, para ma-pinaw ko na. Kaya maingan man ko sus. Naboring talaga ako dito. Kaya ko na. Maingan man ko sana. Ganap ako ng hindi malungkot na lugar mo. Boring na ko dinis kay mga Syria. Boring ko dito. Ligaw. Ang lama to. Tigaw. Mga tawad. Yung mga tao nabay dyan mo. Istorya. Hindi, sama ito kasi. Sir, radio, TV po. Diba po? Samne kong speaker dahil. Naman dahil. Ganun na. Symphonies kayo ang isawas. Download din ka. Nakalimutan ko kasi ito mag-download. Sa YouTube na. Sa YouTube ba? Mag-download sa kag-upload ko ang downloader. Tapos, Mag-download ka na to, kauyukin yung mas downloader. Kaya saan mo na mapanta? Macho pa ba nito tinta? lami. Ang gilabay ako tong sauce. Adja, lami to. Buwan to. Rosa. Tinta ba? Lami to. Kami iso ko daw na yema. Inamis mo ka. Diba? Yung butag lang ko. Eh, kapag mo ang isa, kanibaw.
Mira. Ang ulit ka din.